Hey guys! Welcome back to another video. For today's episode, someone really special will be joining us and I'm super duper excited. I've been wanting to guest her here but our schedules won't match, but finally, today is the day. She won't be joining us physically but virtually. So most of you know this person already because she is an influencer, a blogger, and soon to be vlogger na rin. And she is my best friend. I've known her since 2014, if I'm right. And yeah, I thought of making a video with her because she's really the person who knows everything about me, and we want to share our journey and how our friendship started with you guys. So now I will be calling her. She's ready. I think 2 hours ahead ata in Melbourne, so she's ready now, and let's call her now. Okay, please welcome Arisse the Santos! Hello! Thanks, Kath! Finally, napagana na. Finally guys, it's working! First time namin to, so please bear with us. May camera si Arisse I have here and also may laptop tayo. So let's see if this is gonna work. Okay. So, ang hirap ngayon kasi she's now based in Melbourne. So, yung busy din siya sa work niya, tapos ang aga niya natutulog. So, hindi nagma-match yung schedule namin. I wanna dedicate this episode for her kasi gusto ko malaman niya kung paano nag-start yung friendship namin. And then, sabi ko, anong magandang gawin? And then, instead of answering the usual Q&A, sabi ko kay Arisse, maybe we can share stories na lang. So, ang dami kasi namin hindi pwedeng i-post na pictures kasi ang daming funny memories dun. Kalokohan. Dun sa pictures na yon. But then, yeah, finally, isa-share namin sa inyo yung mga memorable photos na yun, and then we're gonna tell the story behind those photos. Okay, this is exciting. I picked 5, and then si Arisse din may 5 din siyang pinili. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi din niya alam kung ano yung pinili ko. Since wala kami, so virtual inuman muna kami ni Arisse. I have my wine here. The Sans, where's your glass? Meron, Okay. matchy. Kasi ito yung, kung may nagtahi ng pagkakaibigan namin, that's wine. That's wine. Or alcohol in general. Okay, cheers! Cheers! Cheers, guys! You can drink too while watching this video. Si Arisse is based in Melbourne now, so yung time difference is 2 hours ahead pa. 2 hours ahead. So, bihira tong 7 o'clock maabutan kita, tas 9 o'clock dito. So, good naman. As in attempt namin ilang beses na and then nakakatulog siya or sometimes biglang may schedule ako, so hindi siya natutuloy. So, FYI guys, si Arisse, ilang months or years ka na ba dyan? Kaka-move May 1 year na ba? Wala pa, pero malapit na. Kalaan mo, mag-1 year na. Ever since nung despedida mong hinanda for me, Ang hirap kaya ng LDR kasi dati si Arisse parati kami magkasama sa lahat, as in nails, events, or pag dito sa bahay, pag magpapa-hair kami, as in lahat. So ang weird na wala siya ngayon sa totoo lang. So si Trina din, wala din si Trina, nasa San Francisco siya. So iniwan nila ako dito. Alright, who's gonna show the first photo? dahil vlog mo, ikaw muna, sige. Pahiyain mo muna ako, sige. Hindi, wala pa itong sa first photo. Magsimula tayo sa pinaka-umpisa. At yung first natin na event, Legit. parang together. Oo. Kasi I think before this, ito yung, ano yun, Sister Aka's taping nyo. Tapos, Yun yung first. Oo. And then, Okay. ito na yung legit naging friends tayo. Si Arisse, in-invite ko siya nan kasi dog party yan for my 18th birthday. So yan si Dash, yan, RIP. And then, si Whiskey ba to? Very memorable tong picture na to kasi after this, doon na kami nag-click ni Arisse, as in, dyan nag-start yon. Na after nyan, pumunta na siya sa bahay, then nagte-text na kami, and then, yun, nagtuloy-tuloy na. So, I really like this photo because dyan nagsimula lahat.
Yeah. So, yan. Diba? Ang decent yung first picture. Okay, your story. Na-start, finollow kita, and then biglang nagulat na lang ako after nung dog party, nag-like ka ng photo. Sabi ko, ha? Parang napaka-weird. Really? Oo, pero like, ang nilike mo si Whiskey. So sabi ko, pero ako may ganyan. Tapos, ewan ko, diba? Parang doon nag-start kasi mahilig naman tayo sa animals. Tapos, Super. biglang nag-click yung pagka-arte natin. Yeah, And then- pero mas maarte si Arisse sa akin, FYI. Pero ay sinusupport pa naman ako. But, ano pa ba naka-help? Magkalapit tayo. Like, super lapit natin. And then, I guess yung background din ng family. Yeah, So, family. I parang- think kung paano rin kami pinalaki, medyo similar kasi. So, sabi namin ni Arisse, at the end of the day, papasok talaga yung family, kahit anong relationship. Hindi lang siya boyfriend-girlfriend, pero also with friendship, kasi lumalabas yung personality ng tao kung paano pinalaki or upbringing sa'yo. So, medyo similar talaga kami ni Desant. So, I think one of the reasons ba't kami nag-click because of our family. And also dogs, kasi grabe yung obsession namin sa aso, as in, sila talaga yung mga babies namin. Okay. Alright, next picture. Okay. At the same Diba? time to. I don't know when to. But Same ba to? hindi siya same date. Pero I remember this was at DJ's house. Ang point nitong photo na to is, yun nga, makikita nila kung paano tayo nag-grow na from ugly hair Evolution. colors. So, sinasabi mo na maganda ka ngayon kasi nag-evolve. Hindi. Natuto lang ako mag-ayos. Ano yan? Bakit ako naka-black hair? And like, if we look back, parang gusto natin before payat or something. And then we Super payat! na hindi pa rin healthy or like natuto tayo mag-workout. So, yun. Yeah. Nag-grow din tayo. Matinong tao. Okay. Yeah, matinong tao kami nag-grow. Okay, on to the next photo. Kumapit ka, Desans. Ito na yung mga pasabog ko. There you have it, ladies and gentlemen. Oh my So, God. there. Kailan to? Oh my God, nahanap ko yan dun sa hard drive na isang gumana. Kasi guys, yung isang hard drive ko ayaw gumana. Yun po yung mas marami. But anyway, this was during Crazy Beautiful You. Best friends na kami ni Arisse dito. Tapos kasi nung nag-shoot kami ng Crazy Beautiful You, naka-locked in kami dun for ilang weeks. So, ang tagal namin hindi nagkikita. And then, sinurprise visit ako ni Arisse. For me, this photo nire-represent kung gaano ka-supportive si Desant sa akin. Kasi parate talaga, siya yung most of the time nag-a-adjust with my schedule. Kasi mas flexible yung oras niya. Tapos ako talaga, ang hirap yung sa schedule. So, yan, para makita kami, she made time. And then, nag-drive sila dyan para super quick na chikahan lang. At least may 30 or 1 hour ka na maging normal ka. Normal. As in, si Desant, nagpapa-normal sa akin. Kapag kasama ko sila, especially ni Trina, as in, hindi ako artistang Kathryn. So, binababoy nila. Kada joke lang. Sila yung nagtitreat sa akin na normal. So, yan, nagbabalance talaga sa akin sila. So, there. I forgot kung anong year to, but tingnan nyo naman mga itsura namin. So, sobrang sobrang nene. Okay. Sa lahat ng Yay! pictures, ito pampabawi ko. So, Ay! Bawi. Pag sa birthday ko parate si Arisse kasama sa celebration. And this one sa Palawan, El Nido. fine. This one. So, hindi Okay. ko dapat ito pa-part. Pang-redeem lang to eh. Pero, Ito yung nangyari ng umaga. Pasok ng gabi. You wanna continue it na? Okay, go. Continue mo na. ito na lang yung second ko. Yun naman intention ko. So, no morning, and tayo. So, maayos tayo. Wow, ayos. So, El Nido is also. Naka-dress. So, paano Okay. natin bininyagan ng El Nido? Oh my God! Nahanap mo to! Oo! Gusto mo yung Oh my video? God! This... Okay. Sige. Video
to? Photo to eh. But the story behind this, kaya nag-i-place natin yung El Nido kasi bininyagan natin. Nagsimula yun sa wine. Kasama na to si Ate Nina, si Khalil, DJ, Arisse, ako. 5 kami. And then, nung gabi lang, after dinner, sabi namin, tara, wine tayo. Tapos, nag-order. Parang naka 3 bottles, no? Nag-3 bottles ata kami nun. Tapos, sobrang lakas ng wine. Tapos, kami lang yung umiinom nun ni Arisse. So, kaya ganyan, bumagsak. Tapos, wala si DJ nan. Bumalik siya dun sa room. So, si DJ, eto ba yun? Yung tatalon tayo? Wala akong video nung walon tayo. Tapos, nag-ending night na yun. So, naka-pajamas na kami ni Arisse. Tapos, tumalon kami sa swimming pool. As in, ewan kong ba't kami tumalon? Nung tumalon kami, so, the next day, kaya pala gulat na gulat sila ate na mga nandun sa El Nido. Kasi tapos tumatawa sila. Siguro sabi na, yun yung 2 lasing ng gabi. As in, basang... Pajamas. Yeah, tumalon kami naka-pajama. Tapos si DJ, kita ko, cut to, tumatakbo ganyan. Galit na galit. Tapos, kinuha ako ganyan. Ano ba naman? Ganyan. Tapos wala, yun na. Kasi si DJ, ayaw niya pag nalalasing kami ni Arisse. Yung okay lang sa kanya uminom kami ni Arisse. Pero pag kasi kami ni Arisse magkasama, hindi, parang parating lasing, parating hindi yung normal. Parating kami sumasobra. Ang motivation naman natin dyan is bihira lang din tayo makapagsama or like, yeah, relax. So, the time na magsasama tayo is ito mo na. Yeah. Kasi nga busy ako, so minsan-minsan lang yun. So, yung minsan, make it worth it. So, for me, the secret talaga is balance. You need to have fun. Alam mo yun, once in a while. But also, kailangan mo rin magtrabaho in order for you to parang deserve that fun, or yung extra time na yan. Asya dyan din to sa... Hindi ko alam may picture tayo niyan. Eto, medyo recent lang to. Sa house to. Dito sa lounge, kung nasan ako ngayon. So, as you can see, kasama namin si Mama, and si Kuya Kevin, Ate Shannon, Lexine. So, iniintay namin si Trina nung night na to kasi dapat susunod siya. So, uminom na kami hanggang sa naging... Ay, wait. My God! No. Play mo ba? At hanggang sa eto na. Oh my! Ayan. So, as you can see, kami kasi ni Arisse, parati kami sa bahay lang din. Bihira kami lumabas. Well, ako, si Arisse pala yung mas lumalabas before. And then, gumraduate na siya doon. Kaya lolas yung tawag sa amin before ng barkada namin. Kasi, kami, sa bahay lang parate. So, siguro hindi lang ako rin personally yung malabas. Alam mo yun. And baka hindi din ako payagan kasi kapag lalabas, tas iinom. So, just to be safe, dito na lang sa house. Nag-ending night na yun, favorite namin na drink kasi ni Arisse is Jaeger. So, kung di kami mag-wine, usually Jaeger kami. Tapos, yung night na yan, napadami. So, suka talaga si Arisse. So, syempre, bilang kaibigan niya, di ko siya tutulungan. Binibigyan ko lang siya. Pero safe naman kasi sa bahay kami niyan. So, pag sa bahay, parang kami, okay, we can drink talaga kasi safe naman dito. And then, ayan, sumobra na naman. Can I so, just and then say, ni Arisse, suka. naalala mo ba nung first natin mag-hangout sa house mo? Tapos si Tita Min, nandun sa banda sa living room niyo, tapos sabi niya, sino ba yung maingay na yun? Naalala mo ba yun? Si Arisse. Kasi pag nakilala niya si Arisse, sobrang ingay na. Tapos, ang arte-arte pa niya. So, parang si Mama, sino ba yan? Sino yung maingay na yun? Tapos yun, ngayon para na siyang anak din talaga ni Mama. And Nasanay na lang. as part na siya. Adopted Bernardo and adopted De Santos din ako. Okay, sige! It's on! Bang! I love this! Sobrang saya tong night na yun.
Naalala ko pa, sobrang blurry. Tapos may people, okay, backstory, nasan tayo nito? Bangkok. Tapos may free night or last night, kasama natin hair and Last makeup, and then everyone in the team. And then, sobrang namatay tayo nitong gabi na to. Kasi after work yan, after ng work namin, kasama namin si Ate Denise, si Kimi Yap. Tapos si Robin Ortega, na designer. So, si Arisse nun, sumama lang kasi wala, free siya nun. Yeah. And then, para lang din makapag-bond sa extra time. So, etong night na to, wala na kaming work the next day. So, sabi namin, tara, may bar dun sa hotel. Rooftop bar. Ayan, Oh my nagsagad God, na so naman. yun yung end. Nakita ko sa hard drive ko to. Ano? Oh my God! Hindi! Do you remember this? Alam ko, feet mo to. Foot pala. Guys, mahal na mahal ako ni Arisse kahit yung supa ako di nila. Okay, yan yung totoong friendship, yung picture na yan. Oo, pero super fun yan. I swear, kasi lahat game nung night na yun eh. Remember, bumili pa tayo food noon, tapos nandun tayo sa gilid. Super duper fun. Ito yung first ever Japan namin na complete kami. So, grabe, super fun tong trip na to kasi nasa isang Airbnb lang kami, tatlo kasama yung family ko. Tapos yung Airbnb na yun, kapag baba mo, nandun ka sa Osaka to eh. Pag baba mo, nandun ka na sa pinaka-city nila. So, siksikan kami dun sa bed, pat dun sa house na yun. Pero, super siksikan kami, di ba? Remember? Sa bed, Tapos, si Trina. si Trina pa yung matangkad. Siya yung nasa gitna. Ganon kami parati pag nagsisleep din sa bed ko. Si Trina yung sa gitna. Kung sino pa yung pinakamatangkad. So, memorable to. Kasi aside from eating, gusto talaga namin Japan lahat. Kasi nga, ang daming food. They have ramen. And then, yeah, yan yung pinaka namimiss ko siguro, yung makapag-travel with them. Kasi, pag nagta-travel kami, ganito yan. Si Trina, siya yung parang GPS. So, siya yung siya yung nag-aano ng direction kung paano. Wait, dito si Tala. Wait. Oh, hi, Pinisita. Tala! And then, kami ni Arisse, parati kami iniintay ni Trina kasi kami yung nag-aayos, mag-blow dry, mag-eyeliner. Ah, yes! Mag-eyeliner, ganyan. So, si Trina, yung routine niya, kapag gising niya, iikot muna siya, and then she's gonna do, yung mga thing ni Trina, pupunta sa ganyan shop, ganyan, and then babalik ka na lang kami. That's the only time na tapos na kami mag-ayos ni Arisse. Mag-ayos. Kasi ang arte namin. So, nagkikilay, yes, Tala. Pagkaligo ni Trina, pwede na siya umalis. Hindi na siya masyado mag-blower, hindi na siya mag-aayos. Kakaland mo lang yan. And then, wala pa sa Japan si Arisse. Lasing na siya dun sa airplane. Kasi yung schedule niyan, una kami ni Trina eh. So, iniintay namin si Arisse parang the day after siya. And then, nag-update siya niyan. Meron siyang pinagdadaanan ng flight. So uminom siya, tapos nasobrahan. Tapos wala pa siya sa Japan, lasing na siya. Tapos tulog ako dun sa bus. Di ba we had to take the bus parang 1 hour? Tapos, eto kasi, memorable tong Japan trip na to kasi magkakasama kami nag-New Year. So, si DJ kasama barkada niya, kasama family niya, then kasama ko, family ko. And then, eto si Arisse after the New Year. Bakit sa phone mo yan? Sinandi ko. Hindi ko alam ba't ito napunta sa akin. So, lasing na lasing siya nung, lasing siya ng New Year. Sobrang sakit ng ulo namin ng New Year talaga. Yan! Hi, I'm drunk. Yan yung picture na pinakita ko kanina. Yan. Continuity, diba? May red lipstick, kulot pa hair niya. O, in fairness, That was nagkulot sa akin, New Year.
Okay, fine. Oh Dahil yeah! dyan. So, sa sobrang kaartehan namin, bumili pa kami ng curling iron para kulot kami sa New Year. Ano yun? Sa Don Quixote. Pero sige, dahil lasinggera ako, meron ganun dito. Pero, slide lang yun, hindi yun. Oops! Pero, Hawak pa yung favorite bote ng higa. Okay lang, pantay naman tayo. Ang daming na ano sa baul. Eto naman fun to. Kailan to? Sige. Valentine's, remember? Parang we just decided na, let's just spend Valentine's kasi parang wala kayong plan ni DJ. Ako naman, I couldn't do Valentine's. Trina, kapit-bahay ko, so lapit lang. So, nag-check-in tayo. And then, ang saya nito kasi ano ba, ang dinner natin. All girls yan eh. All girls. Nagluto tayo ng bacon. Ano mo yun, nasa hotel ka. Pero, Sila Alora! Pumunta si Alora dyan, di ba? Yeah. Tapos may ano ba? cookies ka dala nun. Tapos yung sister ko din sumama. Tapos si Alora si pati Brie. siya nasa couch lang. Tapos si Trina, Yeah. what ba? I think she had to leave because she had training. Pero like yun Yeah, nga, the like ang next day. galing na, Parate siyang nauuna or kailangan niyang matulog kahit nagising kami kasi may training siya kasi varsity siya ng basketball ng Ateneo. So, grabe yung discipline ni Trina na habang kami nagsasaya ganyan, Yeah. tapos siya kailangan niya na matulog. So, order for a friendship to work, kailangan talaga siya kailangan siya ng Compromise. effort ng lahat. Yeah, compromise. Yeah. Dati sila nag-a-adjust sa akin. So, make sure ko na kapag yung mga minsan na times na yun na off ko or wala akong work na, alam mo yan, na dapat ma-feel nila na nandun ka talaga, di ka masyado mag-phone, and then kamustahin yung isa't isa, ganyan. So, for me kasi, kailangan ng effort sa both ends eh. Hindi siya mag-work kapag yung isa parang tinatamad or anything. So, nag-work siguro kaming tatlo kahit sobrang magkakaiba yung si Trina, especially, magkakaiba yung personalities namin kasi ginusto namin. And hanggang ngayon, hindi kami nag-uusap masyado. Like, everyday di kami nagkikita, but the friendship is still there. do you remember? Oo nga! Hawak ko na hair mo. Making you cry, making you feel blue. Oh my God! Anything that I can do. Tell me where it hurts! It hurts, so baby. And I'll do my best to make it better. Okay. This is my last photo, by the way. While I was shooting Hello, Love, Goodbye. So, as in, alam nyo naman kung anong pinagdaanan ko while filming that. And sila Desans, pati si Gina, pumunta sila to Hong Kong para i-check ako kasi nakita nila na puro reklamo na ako sa kanila, ganyan. So, eto yung night na maaga kami na pack up. And then, uminom kami kasi sobrang stress na ako dun sa shooting. And then, nag-end up si Kuya Kurt, lahat ng si Ate Justin kasama din namin. Sila Tita V. Yeah. And then si Ate Justin, instead of taking the shot, binibigay niya kay Kuya Kurt. So, si Kuya Kurt na yung nalasing. Tapos si Ari, nakailang soju tayo niyan? Naka 12 As in, bottles tayo. 12 bottles of soju? My God. And ito na lang. Okay, last. Ito, favorite ko talaga to kahit na sasabihin ko recent, pero looking back, it's like almost 1 year. Aww! Grabe. Pero this is special kasi alam kong ikaw yung nag-arrange nito. And then, I think this, after how many years ng friendship natin, ngayon na nagsama yung like legit cousins ko, and then high school friends ko. Parang, but it turned out fun naman. Lahat tayo. Super fun! Kaya, but yeah, super Kasi this gesture. So, after 6 years, parang asaya lang na, alam mo yun, in one frame lahat ng mga close friends. Tapos, Kasi kami ni Arisse,
Tagal kasi kami mag-open up sa isang tao. And once we give that trust to you, as in, pang matagalan na yun. So, si Arisse, kasama dito yung high school friends niya. Kami ni Trina. Si Bianca din pala nandito. Tiani's there din. And then yung... nga si Tiani din. And then, yung mga cousins niya. And then, pumunta din dyan si mom and dad niya. Sila Tita Liz. Tapos, sila Bree, sila Dom and DJ. So, masaya tong night na to. But it's kinda sad. Kasi yan yung last na parang bonding namin kasi despedida ni Arisse yan before siya magpunta na ng Melbourne. So, since last na, syempre di kami papatalo ni Arisse. Since last na to, itodo na natin. So, sobrang lasing si Arisse nung night na yan. As in, binubuhat siya ni Dom at DJ. Nakaganyan siya kasi lasing siya. Nung before ng flight ni Arisse, sabi ko, dito ka sa house, last ka. And then sabi ni Mama, pauwiin mo nga siya kasi may pamilya din. Walang plano. Uy, nandito na sa akin yung photo na yun. Yung nagpo-barbecue. Really? So, I think yung isa sa advice na pwede namin bigay, ang ingay ni Tala, narinig mo? Kung ako sinusupport ni Arisse, parang it's my way naman of supporting her by accepting the fact na alis na siya sa Pinas and kailangan niyang gawin yon for her own growth, which is moving to Melbourne na sobrang hirap na ibang environment. Wala kang kilala. So, super brave ni Arisse for doing that. Our last dinner. But yeah, Tito Min was like, Wait! pauwiin mo na sa pamilya niya. Yeah, pauwiin mo na. May pamilya yan. Parang, okay. Yung sa stairs ka na picture, kasi nung night na yun, since nga parang last na ni Arisse, sabi namin, okay, let's make it as in worth remembering by drinking a lot. So, yung night ng despedida na yan, eto siya. Taran! Okay, ano ba sinasabi ko dyan? And then may plastic bag siya. Sumusuka na siya, guys. Oh my God. Alam mo ba sabi sa akin ni mommy niyan? Kasi parang, I think nagalit sa akin si Daniel kasi syempre, usap ka. Sabi na sobrahan na naman. Bayaran mo na, despedida mo naman. No! Sabi ni mommy, bayaran mo, despedida mo, okay lang yan. Sabi nino? Ni mommy, sabi Tita? niya, okay lang yan. At saka, andun yung parents ni Arisse nung nangyari to. Nandun din si mama. May mga bantay kami, so hindi namin ino-encourage lahat na magpakawasak na ganun. But if you're with the right people and then yung place naman alam mo secure, may maghahatid sa'yo, that's the only time na magpapakaganon kami kasi alam namin na we're Protected. safe, right? Yeah. So, most of the photos na nakita nyo, hindi namin yun pinapost on Instagram or anything, just for memories. And gusto lang namin i-share yan with you na, parang normal lang kami na sa lahat. Kung ano yung friendship na ng iba na may mga ganyang moments, ganyan. Yeah. So, I'm really lucky kasi ang hirap makahanap ng mga kaibigan ngayon. And si Arisse talaga has been there since way back, like 2014. And up until now, ayan, parang siya yung una kong tatawagan if I have a problem, kung meron akong good news or anything. So, ang hirap talaga ng LDR. I know. So, I can't wait for this pandemic to end and pwede na ako pumunta doon, pwede na siya pumunta dito kasi okay naman yung ganito, like FaceTime or mga Zoom, but iba pa rin syempre pagkasama mo, as in, magkasama kayo. Bonding. So, yeah, yun yung nakakamiss. One thing I think na we probably all learned with the pandemic then is walang long distance, alam mo yun? Like, everyone has access to the internet and then, Yeah. if you have free time, what's one message? Diba? Parang you don't know how that other person will absorb it. It makes their day na. And ikaw, like, being a busy person, kahit photo mo lang with Lexine, or, Lexine, messages me na mag-morning. Yeah. Pero, like, mga simple messages. Really? Yeah. Like, mga simple gestures na ganyan, wala kang excuse na hindi ko pwede maging friend. So, at least with everything, everyone's learning how to reach out more and I guess everything's slowing down then. So,
yeah, nakaka-value. And I lahat think ng with the effort. pandemic as well, mas na-appreciate natin yung mga little things. Like, grabe ko naman pinapahalagahan lahat ngayon. Pero ngayon siguro nagdoble yun na yung, as in yung mga maliliit na bagay, grabe ko siya na-alalo ngayon. Especially my relationships with the people na, eto, sobrang konti lang yung mga tao to, with the people na ini-investan ko talaga ng oras and everything. Kasi, at the end of the day, walang magagawa yung pera mo or yung fame mo with anything. Kasi, masaya ako ngayon na natutulog ako kasi alam ko na wala ako nasasaktan ibang tao. And also, I have real friends na nandyan. So, for me, yun yung totoong meaning of, di malalim na ako kasi. Okay, at least naman. Oy, in fairness, So, feeling ko yun yung totoong meaning ng life. Alam mo yun, yung making memories with the people you love. And ngayon talaga, I'm really blessed. Kasi meron mga tao na to na bumuo sa pagkatao ko and isa si Arisse doon. So, kaya gusto ko talaga i-share yung mga memories namin together. We have so much more stories to tell but kulang to. Baka maging 2 hours tong vlog. oh, but this is fun. Yeah, so dapat if you have friends, alam mo yun, ano ba yung mag-text kung once in a while, kamustahin mo sila, just to make them feel na they're not alone, especially now, in this situation, itong pandemic na nangyayari. So text mo lang, para lang ma-feel nila na, alam mo yun, na meron silang pwedeng kausapin. Kasi like what Arisse said, di mo alam kung anong pinagdadaanan nila during that time. And sometimes simple hello or how are you can mean a lot. So, ayun, yan lang naman. Trust the character of a person when they're with you kasi it'll reflect everything, alam mo yun, like even with how they relate to their family, with you, parang hindi mo na i-question pag alam mo na eh. Di ka din perfect. So for me, kailangan mo i-embracing imperfections na yun and you have to grow together. Like kami ni The Sans, ang daming may mga tampuhan din. Kami hindi perfect yung friendship namin. Meron pagkukulang sometimes and then, alam mo yun, may mga ganong days din. But, yung important is parating yung aayusin. And dapat, for me, communication talaga is very important. Especially yung sa setup namin ni Arisse ngayon na pwede ko siyang hindi i-text or hindi na siya updated dito sa life ko. Pero I always choose to update her and to talk to her every now and then. Kasi gusto ko, parte pa rin siya ng life ko. Yeah. So you have to do that. Kailangan mo din mag-effort. Yeah. So there. Yun lang. Let's cheers to that. My meaning. Oh, deep tong vlog. We just wanted to share our stories with you guys. So don't judge us sa mga pinakita naming pictures and videos. So we just wanna let you know na normal kami. That's it. So that's it for today's episode. I hope you learned something from this and I hope you enjoyed listening to our stories. So there you have it, guys. Thank you so much for watching. The Sans, say something. Thank you guys for taking the time and thank you, Kath, for having me on your vlog and I appreciate it. Also, wait, The Sans. Magkakaroon siya ng channel soon. So, let's watch out for that. Please support her. We'll be posting more about that soon. Thank you, Kath, for having me. And sana they learn how to protect their energy and nourish their friends throughout this video. Hindi lang puro kalokohan. But yeah, thank you so much. Marami lang kalokohan dun sa mga pictures nakita niya, but it's not just about that. So, for me, kasi ang dami din namin mga iba din na pinagdaanan together. So, gusto lang namin i-share yung mga hindi nyo nakikita. There you have it. Thank you for watching and I'll see you on my next video. Bye, everyone! Mwah!